Megadike Road. So, sabi nila guys, pag gabi daw, may nagpapakitang white lady dito. Kaya maraming na-aksidente. Walang ilaw, no? Wala. Madilim, eh. Dito paggabi. So, wala pong ilaw dito. Walang poste ng Alam ko kuryente. yung mga ganun, di patunayan dito wala. Dito? Marami na aksidente dito. Sa gabi, kasi nga madilim siguro. Mahaba ito. Hindi kasi po yung mga alam. Oo, hindi siya ano. May lumalabas daw na white lady. Dumana ako dito dito. Dito? Eh? Pag nagugwagwa, Oo. ito kasi pinakamaganda kapag nagugwagwa. Kasi diretso. You've got mail. Yung sige lang testing. Ah? Yeah. Okay lang yan. So, slow down, accident prone area. Dito siguro magpapakita. So, lahat ko. Mm-mm. Yung kanya mix. Ha? Yung kanya kasi ka na nakita. Oo nga, firing range. Saan pupunta yung magkabilang daan? So, ganyan din. Saan yan? Sa Sindalan. Bus mo. Saka naman tayo. Firing range, 4 km. Bacolod Megadike.
ang destinasyon. Saan ba tayo? Simbahan? Hindi. Baka yun yung simbahan. San Guillermo. Ano ba yan? Mata na rin? Oo. Tingnan natin. Luma yun eh, luma. Malayo ba pala? Malayo ba natin? Malayo ba pala? Na? Malayo ba? Oo. Ganda yung simbahan. Babae yung nagdadrive. Nagpa-practice siguro. Hindi mo nag-practice dito, mamatay. Buti ba dun sa San Jose? Walang ano. Dito sa ikaw. Nagkakamali yung bago. Oh, Phil. Saan ba nakaano itong seaways? Exact, ano? Mega like. Mega Dike lang. Firing range. Bacolor. Mega Dike firing range. Ito siya. Ay, wow. Nakadami na. Sa tanghaling tapat. Hindi nila yung lang ng white egg. Nagkita kami white egg. Haba niya, no? ka nga ng gabi dito, nakakatakot. Tsaka nakakatakot din yung sinigating lang. Wow, oo. Mami, hindi naman tayo natin. Pero masasaksihan na. Gusto mo masaksi yung white lady mami. Hindi naman doon. Alam mo maganda dito, mag-vlog ka na naglalakad. Ay, Oo, uy, ulog kilala- ako. San Fernando. Lalay naman kita. No. Basta tinatawagin mo lang ako, nasa tabi lang ako.
Tapos kasabay ko na naglalakad yung Ay, white at least, lady. di ba, binibidyo mo, tapos habang binibidyo kita, makikita siya. So, nasa Bacolor, Pampanga po tayo. At ito na po ang palabas ng Mega Life. So guys, pupunta tayo ngayon sa San Guillermo Parish Church. Dito sa Bacolor, Pampanga. Bacolor Town proper, Olongapo. Ito ako matalis na kalapag. Ah, Tuwa. Bacolor Town proper. Hindi nga baba ako. Ha? Pagkaraan ng Ah. papuntang metro. Kumaliwa. Kumaliwa. Kumaliwa? Saan? Nandun na. Baka yan. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa sa Don Seferino Joven. Wag na. Ah. San... Ay, tapos. Kumaliwa sa Don Seferino Joven. That is all coming back to me. That is all coming back to me now. Oh, may mga house. Ano na siya? Ha? Ano yung siya? Ay, oo. Nakarating ka na sa iyong destinasyon. So, nandito na tayo, guys. Tapos, Ang ganda. Napaka-historical. Wow. Para siyang Barasway. Ganda. Ayun. Kaso ba? Namakata? Hindi, no? Hindi, hindi. Ano siya? So guys, welcome to San Guillermo Parish Church here in Bacolor, Pampanga.
Philippines is named after San Guillermo, the town's patron saint. The church was originally constructed by the Augustinian friars in 1576. Also, the town's founding with Padre Diego de Ochoa, becoming the town's first parish priest 2 years later. So, explore natin guys. Ganda po. Parang Barasuing Church din. Well-preserved po siya. Ganda. So, wala pong gaanong tao dito ngayon, guys. Ayan. Pasok po tayo sa loob. Chapel of Holy Relics. Ganda. The Veil of the Blessed Virgin Mary. Ang ganda po ng simbahan, guys. So, parang may kasal po kanina. Kakatapos lang po. Ganda po ng simbahan.
Mga relic. Sa totoong santo. Mga relic yan. Yan o, bones of Saint William the Hermit. Yan yung buto niya. Ganda. Painting. Yes. Guys, pasok po tayo sa holy ground. So, pag po pumasok, tanggalin daw po ang sapatos or tsinelas. Guys, pasok naman tayo sa Parish Museum. So, this is the parish archives.
Saso. Ito sa saso. Saso. Saso Merlin.